Hello mga yans, no, i-vlog ko lang itong Bida 110 ng Motopost, no. Ayan sa likuran ko mga yans, no. At saka yung presyo niya. Para may silipin natin. Ito siya mga yans, so ang Bida 110 no, ng Motopost, no. Ayan 250 yung gulong niya ito mga yans, no. By 17 124 no, yung rim niya. Ayan naka-display sarap mga yans, so. Ayan Bida 110 like color gray at blue dito sa ano mo yan sa Motopost. Yan. Dito pa niya may yan sa ano pa rin. Sa may along highway. Yan. Karanlaan. Dagupan, Pangasinan. Papuntang bahay ng ano mo yan ng Dagupan yan. Ito naman po ng bahay ng Kalasyaw. Ano yan? Tara. Tara mo yan. Tapos sa likuran ng mga may Motopost dito nakalagay sa tambutso niya. Tapos dito mga Indians, no, 125 yung gulong niya by 17. Tapos yan 1 ano ito nakalagay dito, nakalagay wala sa kabila. Kabila yun 1.6 sa likod. 1.6. So yung sprocket niya is 34. Ano yan, no? 34. Yan, Bida 110. Yan, so. At yung meron dito mga yan sa ano dito mga yan, so ayan, meron siya ano sabitan. Yan. Tapos lagayan dito sa harapan. Ngayon yan stop. Yan. Dito namin yan so. Motopost. Yan. Yung presyo po nito ngayon yan so. Ano? So, Bida 110 no. 42,000 yung cash niya. Installment. No down payment. Ito ba yan no down payment. No down payment. 5,090 ang month, 1 year, 24 months, 2,990. 36 months is 2,290. Believe it's 200. And so Bida 110. Ito yung ito yung Bida 110. Yan. Nakalislik sa harap. Ngayon yan. Okay mga yans, sa likod mo yung Bida 110 ng Motopost, no? Punta na kayo mga yans, gusto nyo kumain mga yans, no? Ako mga yans, salamat sa nanood. God bless everyone. More power, keep safe.